Ililista natin ang 10 second-hand pickup truck under 250,000 pesos. Kung naghahanap ka ng sasakyan sa ganitong category o price range, makakatulong sa'yo ang video na to. Simulan natin ang listahan sa number 10, 1997 Nissan Power Eagle. Noong taong 90s, ang isa sa mga pangunahing gamit lamang ng mga pickup truck sa Japan ay para lamang sa paghahakot ng mga gamit. Kaya naman nung nilabas ng Nissan ang Power Series taong 1991, ay pinakilala nila ang mga pickup trucks na hindi lamang makikilala sa paghahakot, kundi pati na rin sa comfort na kaya nitong ibigay sa kung sino mang gagamit nito. Isang truck na maaasahan at sulit ba ang kailangan mo? Mukhang tamang-tama ang 1997 Nissan Power Eagle sa'yo dahil sa 2.5 liter SD25 diesel engine, may kasama na rin itong 5-speed manual transmission na kaya maglabas ng 70 horsepower. Tamang-tama ang sasakyang ito para sa paghahakot ng mga gamit o kaya naman ay sa paglilibot ng pamilya, dala ang maraming kargada. Maganda rin ang suspension settings nito para hindi maging maalog ang inyong biyahe. Sa kasalukuyan ng mga second-hand unit ng 1997 Power Eagle ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 190,000 pesos. Number 9, 1996 Mitsubishi L200 Pickup. Ang sasakyan naman na ito ay nasa ikatlong henerasyon na at inilabas ng Mitsubishi noong taong 1996. Ang L200 Pickup na ito ay mayroong mga round angles habang ang engine naman nito ay 2.8 liter 4D56 diesel na may kakayahang maglabas ng 100 horsepower at 245 Nm na torque. Hindi tulad ng ibang mga pickup trucks ay sinabak ang L200 sa Dakar Rally taong 2005 na siyang nagpatunay ng durability ng sasakyan sa kalsada. Makalipas ng 10 taon ay inihinto ang produksyon ng modelong ito para magbigay daan sa panibagong generation. Isa pa sa magandang katangian ng sasakyang ito ay napakadali ng maintenance dahil hindi ka nito pahihirapang maghanap ng pyesa. Ang diesel engine rin nito ay hindi mapili pagdating sa mga fuel type na gagamitin mo at mabibili mo pa rin ang 1996 Mitsubishi L200 sa estimated price na 210,000 pesos. Number 8, 2000 Nissan Frontier. Kung kailangan mo na isang sasakyan na may pangmalakasang capacity na kayang sumuong ng mga mapuputik na kalsada at matubig na daan, mukhang tamang-tama ang 2000 Nissan Frontier para sa'yo. Meron itong second-hand estimated price na 220,000 pesos. Ito ay may 3.3 liter 170 horsepower SOHC V6 engine. Kaya maglabas ng 180 Nm na torque. Bukod pa rito ay meron itong towing capacity na umaabot sa 5,000 pounds sa 4-speed automatic. Equipped variants ito habang ang manual naman ay merong 3,500 pounds towing capacity. Kaya naman kung naghahanap ka ng isang sasakyan na kayang sabayan ng mga trip mo sa mapuputik, marumi at matubig na galaan, ay pwede pa rin ang 2000 Nissan Frontier. Number 7, 2000 Ford Ranger. Ang Ranger ay isa sa mga 2-wheel drive na mukhang 4x4 na idinagdag ng Ford sa kanilang best-selling compact pickup. Ilan sa mga kilalang features ng sasakyang ito ay ang 16-inch all-terrain tires, 5-spoke alloy wheels, higher ground clearance, fog lamps, grille bumpers, front row hooks at ang torsion bar front suspension. Ang sasakyang ito ay nilabas ng Ford para sa mga consumer na gustong magkaroon ng maangas sa sasakyan pero hindi afford ng mga mamahaling 4x4s. Ang second-hand 2000 Ford Ranger ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 230,000 pesos. Sa ilalim ng hood ay meron itong 119 horsepower, 1.25 liter 4-cylinder engine na merong manual at automatic transmission options. Hindi man angat ang Ranger sa bilis, ay talagang nakakapukaw naman ng pansin ang disenyo nito na siyang nagbibigay ng kalamangan kumpara sa mga ibang compact pickups. Number 6, 1998 Mazda B2500. Kung ang hanap mo naman ay sasakyang merong malakas na towing capacity, siguradong tamang-tama para sa iyo ang 1998 Mazda B2500 model. Merong maximum towing capacity na 1,500 kilograms ang sasakyang ito. Kaya naman tamang-tama ito sa paghahakot ng mga mabibigat na gamit o di kaya hilahan ng sasakyan kung sakali man meron kayong kailangan tulungan sa daan. Binuo ng Mazda ang B2500 model nito mula nung taong 1998 hanggang 2001. Meron din dalawang trim ang model na ito, ang SX at SE. May hahalin tulad din ang sasakyang ito sa Ford Ranger dahil sa itsura at capacity nito. Meron itong 2.5 liter inline 4-cylinder engine na kaya maglabas ng 119 horsepower. Meron itong 5-speed manual transmission o di kaya naman ay 4-speed automatic transmission option. Sa safety naman, meron itong airbags at rear wheel anti-lock system. Mabibili mo ang Mazda B2500 ng second hand ngayon sa estimated price na 170,000 pesos. Number 5, 2008 Suzuki Multicab. Isa sa mga go-to na pickup trucks ng mga Pilipino ay ang 2008 Suzuki Multicab. Sa murang halaga nito na halos umabot lamang ng 100,000 pesos per unit para sa mga second hand models ay talaga namang tatangki
tangkilikin ng mga tao ang sasakyang ito. Maaari itong gamitin sa paghahakot ng maraming gamit o kaya naman ay pang-business dahil pwede ito pang deliver. Meron itong gasoline engine na kaya magbitbit ng mabibigat na cargo sa long drive. Number 4, 2006 Isuzu TFR pickup. Mula sa kumpanya na unti-unting nawala sa industriya ang sunod nating sasakyan, ang 2006 Isuzu TFR pickup. May alin tulad ito sa Chevrolet Colorado kung saan masasabi pa nga na isa itong clone ng nasabing sasakyan. Noong late 90s hanggang early 2000s ay nakabenta pa ang Isuzu ng mahigit sa 100,000 unit ng sasakyan ito. Pero nung dumating ang 2005 ay humina na ang kanilang benta sa 12,000 units. Kaya naman unti-unti ay tumigil na sila sa pagpaproduce ng TFR pickup. Sa kasalukuyan ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 150,000 pesos na lang ang presyo ng mga second-hand TFR pickup. Meron itong 3.5 liter, 220 horsepower, 5-cylinder engine na may kasamang 4-speed automatic transmission at meron na ding 4-wheel drive. Meron itong extended cab, dalawang full-size front doors at dalawang mas maliliit na pinto kasama ang rear opening sa back door nito. Number 3, 1999 Nissan Terrano. Isa sa mga basic trim models ng SUV ang 1999 Nissan Terrano. Ang modelo ng sasakyang ito ay merong dalawang klase ng makina. Mula sa SUV, 2.4 liter, 5-speed manual, 4x4 hanggang sa SUV, 2.7 liter, 5-speed manual, 4x4. Ang dalawang trims din ay pwede magkaroon ng option para sa diesel at unleaded petrol engines. Kasalukuyan nagkakahalaga ng humigit kumulang 220,000 pesos ang bawat second-hand unit ng 2000 Nissan Terrano. Pasok na pasok sa budget kung talagang kailangan mo na isang sasakyan na kayang-kayang dalhin ang iyong buong pamilya kasama ang iyong mga gamit. Number 2, 1993 Toyota Hilux Surf. Ang 1993 Toyota Hilux Surf ay merong 3.0 displacement, water-cooled 4-cylinder SOHC 1KZTE engine. Kasama na nito ang braking system na leading trailing drum brakes sa rear wheels habang may ventilated disc brakes naman sa front wheels nito. Maganda rin ang chassis nito kasama ang coil spring rear suspension kaya paniguradong mas smooth ang takbo ng sasakyan lalo na kapag loaded na. Kaya naman kung kailangan mo ng isang sasakyan na may magandang braking system at suspension ay pwede mong i-consider ang second-hand 1993 Toyota Hilux Surf. Nakasalukuyan ay may estimated price to 180,000 pesos sa merkado. At bago natin i-reveal ang top spot ay comment mo naman below kung anong favorite mong pickup trucks under 250,000 pesos. Number 1 ay 1999 Mitsubishi L300F, isang utility vehicle na merong magandang cab height para mas makita ng driver ang kalsada sa kanilang harapan. Madali rin itong imaniobra kaya naman hindi magiging problema ang parking time para sa inyo. Ang L300FB ay pwede sa kahit anong klase ng kalsada, patag man ito o lubak ay kayang-kaya itong suungin ng FB. Kaya saan man ang lakad ng pamilya at tropa ay siguradong hindi kayo papahiya ng 1999 Mitsubishi L300. Dahil na rin ito sa 2.2 liter 16-valve DOHC turbocharged intercooler system engine ito na may kasamang 5-speed manual transmission. Kaya garantisadong hindi ito papalya sa long drive. Ito ang pambansang cargo pickup ng Pilipinas. Lahat ng ito ay maaari mong maranasan kapag kumuha ka ng second-hand unit ng FB na kasalukuyan ay nagkakahalaga lamang na mahigit kumulang 220,000 pesos. Sulit na ito para sa isang pangmalakasan at maaasahan na sasakyan. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad dito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!